Balik ng spicy opa mo na si Kim Chino na talaga nga namang gustong pag-usapan ang panggagamit sa iyo ng maling tao. Anyway, mahal, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko, ibibigay ko ang tatlong katangian ng user na tao para naman maiwasan mo. O, recap na tayo, mahal. Una, sabi ko kanina, user yan kapag sweet lang, kapag may kailangan. Yung kapag nilalambing ka, naaalala ka kapag meron gustong makuha sa'yo. At ikaw naman, kung inuuto ka at alam mong ginagamit ka, ikaw na mismo ang lumayo, ikaw na mismo mam-block, ikaw na mismo ang umayaw. Ayan, ang hirap sa'yo sa karupukan mo at sa sobrang takot mo na baka hindi ka na matrato ng tama ay talaga nga namang nagsisettle ka sa user. At ang pangalawa naman, sabi ko rin kanina, user yan kapag ikaw lagi ang taya. Nasa dinami-rami ng inyong date, labas, ay talaga nga namang ikaw lagi ang nagbabayad. Katulad ng sinabi ko kanina, hindi ka mayaman, mahal. Kung ikaw ay pinanganak sa laylayan, ay dapat gamitin mo ang pera mo sa tamang paraan. Not unless gusto mo maging sugar daddy or sugar mommy o di kaya anak ka ng kontraktor. Yeah, pwede kang gumastos sa maling tao, di ba? Pero kung hindi ka naman ganun kayaman at lagi ka nalang hinuhut-hutan, it's time for you to say na user to, iiwan ko na to, okay? At ang pangatlo naman, mahal, user yan kapag nakakalimutan ka na, kapag wala ka ng pakinabang. Yung wala nang mahut-hut sa'yo, di ba? Usually, ano ba yung mga parasite? Di ba yan yung mga katulad ng mga linta? So kung wala ka ng dugo, wala na siyang masipsip, ay nako, lilipat yan sa sisip-sipan niya. Di ba? So kung dati active yan sa chat, ngayon hindi ka na talaga nire-replyan. Scene zone ka na, 'di ba? Naubos na yung budget mo, pati siya naubos at nawala na rin. Imaginein mo, baka eto, mahala, realization mo lang or reflection na lang din sa sarili mo. Baka kaya nawala yung jowa mo or yung ex mo or yung kalandian mo, kaya nawala sila ay dahil wala na silang mapakinabangan sa'yo. O di kaya ay nabigay mo na ang lahat kaya hindi na sila na-excite sa kung ano ang kaya mong ibigay. Kumbaga, ikaw ay isang napagsawaan. Oh, yan ang hirap eh. Yan ang hirap sa hindi mo agad-agad inassess yung tao kung genuine ba ang pagkagusto sa'yo, kung genuine ba na talaga nga namang mahal ka, o ginagamit ka lang kasi ikaw yung nandyan. Ikaw yung available, kaya ikaw yung ginawang pastime. Naku, ang daming ganyan. Pero ang akin lang naman, mahal, okay lang naman. Okay lang naman na magbigay, pero sana hindi lang lagi ikaw. 'Di ba? Yung kung magbibigay ka, dapat magbibigay din siya. Kasi deserve mong maalagaan eh, deserve mong ma-spoil, deserve mong matrato ng tama. Kung sa una pa lang yung chinitong DJ ang pinili mo, di sana nagbigayan tayo, kaliwaan. Sabi ko sa'yo, alam ko man trato ng tama. Alam ko kung paano ang give and take sa relasyon. Kaya kung susugal ka ulit, pumunta ka dito sa Love Radio booth at talaga nga namang subukan natin. Subukan natin ang isa't isa. Anyway, mahal, oras na para ako'y magpaalam at dapat kabisado mo na 6 to 9 tayo. Gabi-gabi, 6 to 9 p.m. ang Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At syempre, susunod na po ang sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!